Feeling mo ba na pag-iiwanan ka na? Mga batch mo, may bahay at sasakyan na. Mga kaibigan mo, may mga sariling pamilya na. Mga tropa mo, nakuha na yung success nila. Tapos, tinitingnan mo ang buhay mo, naisip mo, teka, parang patras ata. Alam mo ba? Okay lang yan. Ang buhay, hindi pabilisan, kundi patagalan. Kaya namnamin mo ang bawat tempo ng buhay mo. Ang hirap na pinagdadaanan mo ngayon, yan ang magiging tulay sa tagumpay mo. Type mo, kaya ko to sa comments. Naniniwala ako sa'yo. Tawan mo to. Feeling mo ba na pag-iiwanan ka na? Mga batch mo, may bahay at sasakyan na. Mga kaibigan mo, may mga sariling pamilya na. Mga tropa mo, nakuha na yung success nila. Tapos, tinitingnan mo ang buhay mo, naisip mo, teka, parang patras ata. Alam mo ba? Okay lang yan. Ang buhay, hindi pabilisan, kundi patagalan. Kaya namnamin mo ang bawat tempo ng buhay mo. Ang hirap na pinagdadaanan mo ngayon, yan ang magiging tulay sa tagumpay mo. Type mo, kaya ko to sa comments. Naniniwala ako sa'yo. Tawan mo to.